sa crusade is about the Holy Rosary, ang Santos na Rosario, no? Actually, ang hatag nato is ang Rosario pag-ampo hinagiban, something what about the Rosario. Yan, ako lang i-restate ang akong topic, siyempre kung makunahon ako makadulog ko ng statement or one mga as if ang Rosario managal ako sa utan murag ating no? So moto na ako lang i-restate ako ning gibayan tulog ako mga part ang ko first is introduction about Mary as the Lady of the Rosary, and second part, the Rosary as the sacramental. No? So, muna ang part sa kuang to. Siguro, kung tama ko ninyo, no, sa Fatima, unsa ng buwan sa Fatima, nga nangutana si Lucia sa mga gabindi, nangutana siya na gusto ko tapos sultihan hindi ko kukisa ka kung sabihin mo yung namo. Kailangan na ba ako sa kumuwanan? Kung sabi, May 13, loading pa, loading. July ito, matana si Lucia sa babae, naningon siya, gusto taon, mahibaw, kinsa ka, kung sabi ko yung amo. Naningon ang babae, naningon siya na sa Oktubre, sultingan ko kamo kung kinsa ko, o unsay akong tuyo ninyo. So, sa buwan sa Oktubre, bisulti ang mga benhin na siya ang Our Lady of the Rosary. Kaya gusto niya na naikapilya na tuturo din sa Novadalia. Wala mo kapuntaan na anak, ano nga gitawag man niya ang Novadalia of Our Lady of the Rosary. Isa na yung katupag anak. Na-premium, na-kapi. Grade 1. Nga naman ka, ano itawag niya yung Novadalia of Our Lady of the Rosary? Kaya ako bro, sa karaan, mga 12 centuries, dahil the post-Vatican period, gitawag yun siya o Holy Rosary. It was Pope VI na iyang ginilisan the feast of Our Lady of the Holy Rosary. Kaya gikok niya ang gisulti sa mga nabibig sa Fatima na siya ang Our Lady of the Rosary. Now, pagkakala, ganun Our Lady of the Rosary mo yun. Gabi na gano'n, October, no? October is the month of the Rosary, is the month of Mary. So therefore, it is the month of Mary. Holy Rosary. Kung ako ang saktong pag-ayo, no? Sa Ebanghelyo sa Lucas, lalo kaayo diha sa Ebanghelyo na ang tanan na hitabo sa kinabuhi ni Jesus nahipapit sa iyang kasingkasing. Nahipapit sa iyang kasingkasing o sa iyang nanunduman o bigil na gawa ni Maria. Patong nakita mo na sa dokumento sa simbahan mo nga isuwat ni Pope, ni Saint Pope John Paul II
Penundo ba? Ito siya nagpasa sa Rosarium Virginis Mariae. Isa nagpasa na. Kung nagpasa, bugay na kayo ito, pero inanandang kayo ang ibang taana. Pero si Pope Leo XIII na siya umukot ng encyclicals about the Holy Rosary. Kasi Pope John Paul II, katong Marian Year, na siya document nga di pagawas 2002 nga Rosarium Virginis Mariae. Kung mabasa na, yan yung mabasa na. No? Pero kung iyong takaw, mabasa mo ang dokumento ni Pope John Paul II, nga, iyon siya nga, ang agang mga nahitabok ni Jesus moo'y nagtugod ni Maria sa iyang kanunay na pagpamalandong way humong na pagpamalandong sa mga misteryo sa kawasan. Way humong. Sa kapatid ay kanunay siyang nagtampo. Way humong. Yes, ay katuhan akong gusto kayo isang Lucas, ito itong isang Lucas mo kayo, ang iyang mga pagsuwat doon, nakagod na sintun sa kasing-kasing, nakagod sa kasing-kasing ni Maria. Kaya diha mo sa kasing-kasing, diha mo doon ang tao, kinahanglan siya tutulad. Kaya nung mo sa Fatima, katong sa unang magpakita sa mga Biblia, diba, iyang iablihan na niyang kamot. Kung saan ito nakita sa mga bata, di ba nakita nila ang Diyos. Ang Diyos, why nakita nila sa kasing-kasing ni Maria? Ang Diyos mismo. Sa ito pa niya ay puno siya sa Diyos. O huwag yun ang ipinto unta sa upan ang kanunay sa Santos Jerusalem. Kamabang ng kasing-kasing, kanunay bukang sa Diyos, diya sa mga kanunayang pag-alagad, paghatag sa mga paglinyo, pagpasalino, apin na siguro ang pagkaganta. No? Umauli sa kinabuhin ni Maria, mauni ang iyang kinabuhi. Kaya dihapon sa Rosario, mauni itawag nato sa konsementado, the School of Mary. Eskwelahan ni Maria sa nasabatang pukot nato sa Santos na Rosario. Atong gitutan si Maria gitubot sa atong mga kamot. O siya nagtutol nato ngadto sa agianan ni Kristo sa kinabuhi ni Kristo. Pagkanito tanaw, mo tingali sa Fatima, ningon siya nga, Jesus wants to establish in the world devotion to my Immaculate Heart, and I promise salvation to those who embrace it. And those souls will be loved by God like flowers placed by me to adorn His throne. Sabi ko pa sa Rosario, iba, lukong sa mga rosas. Sa po kami ay apil kanyaan ng mga rosas. May dihalan ni Maria, diha akuwanan sa Diyos. Mga nang itawag siya, Our Lady of the Holy Rosary. Our Lady of the Holy Rosary. Kini ko sa yung medson, di palihap mga santos, daghagan ang tuwing. Siguro apil na tayo hindi nagagawa. Pero ako yun naman nga ang Rosario dili man lang kutob lang sa pag-ampo na ito. Kailangan mo na ito ilhon ang Santos Rosario. First is ang mga kitawag si Maria na
sacramentals, lahit kay the sacraments instituted by Christ. Oh, the source of grace, lahat sa sakramento. Tumuran sa grasya, lahat niya. Means of salvation, lahat sa sakramento. Pero ang sacramental, instituted by the church, pinaagi sa pagpampo sa simbahan. So, ang nakapag sa sacramental, na ang iman sa simbahan, o binitahan sa simbahan, versus pagpuan yun, mahimong na siyang balakan. Sa ito pa, kini atong mga gipagamit ng rosarihan, inistamularin yun, naanin mga pagpampo sa simbahan, itawag na siya o sacramentals. The Holy Eucharist is a sacramental. No? Sacramental. Kay, ang sacramental, mauni mag-dispose na ito, mag-apat na ito, pagdawat sa sakramento. Pag-anyam na ito, pagdawat sa sakramento. Sa ito pali ay, importante ang atong mga sakramentals na naagin siya pagtampo sa simbahan. Di mahimo bagor kabidita muli pagtampo. Naagin pagtampo sa simbahan. Nabasahan sa kari. So, mauni nga ang sakramentals, ang rosarihan is part of that sacramental. Na makadawat ka o mga espirituhan o mga manalangin o diyanan. No? Pag-andam nato, nag-usap na yung mga espirituhan panalangin. Tulungi ka kabuo. Tulungi ka po. Ang una, siguro makadawat ka ng actual grace. Grasya na yung inihanan. Gamit ako sa sakramenta, especially sa rosary, makadawat ka o actual grace. Dati kami silingan. Mga more than 50 years ito siya. Huwag ito siya susulog si bahan. Nabiak nito siya sa usa sa akong kauban. Ngayon na Brad, hindi bata. Ngayon siya na ilang po kaya ako susulog si bahan. Kung nilugay na ito, wala na susulog si bahan. Kaya istorya, sakit ko siya. Sakit. Kaya, ako yun siya kabakang. Siya, grabe na yung sakit, no? Kaya, hihimong na yung yan sa silingan. Sa akong mga silingan. Ano, kaya sa Sacrament Parish, dito. Kasi naman sa Sacrament Parish. O ano, kaya sa Sacrament Parish, ano sila? Nagawagtang na. Kasi namulit, kaya sa Sacrament Parish, kaya nakakong sarili, nakadulong siya kung naawit ni Maria. Nagpang-awit. Kaya nakasunod siya sa mga awit. Kaya nakainom siya sa Pag-ibig. Alam ako kung na ito yung awit sa mga awit ng sa mga dito. Kaya pag-aok mo sa utang gana, katulad ka, wala ito ihagi paminaw. Pag-aok mo sa utang gana, ngayon tayo siya, ngayon siya na bumasal sa kanya. Kaya, kapit naman itong Pasko, December 24, sa midnight mass, dito, ng Palestina. Kitagaan siya actual grace, kaya hindi kinahanglan at tatay. Sa pag-andam sa Erdogan. Ganito ganit, pagkabulog lang na nagdamo sa rin. Kamu, kumusta naman nagdamo sa rin doon? Ha? Napabagyan kayo ano yung sa damo sa rin? Basta dahil patingali ang gabi na maglingkod ka ng TV, na matakaw ng mga tinisili, kasagalan na ahon. Tinoodi. Tinoodi. Actual grace ang natawag niya. Kaya,
Importante kayo, muna ko sa spiritual yung madawag na panalangin dahil sa spiritual base. Ikaduha, yung prevention of diabolical acts, influences of the person of God. Tanaw na, kung saan may gigamit ni Maria pag-untog sa obediensya ni Jesus. Kaya mga gipanin, di ba? Ang Santos na Rosario. Kung saan may gigamit sa mga Kristyano pag-untog sa katungkupan sa Lipanto, katong mga Muslim talks na gustong usul sa Lipanto, kaya ang Lipanto mga ko'y agianan pa doon sa Europe. Kaya sa mga aroma ang Rosario. Kung na sa tayo si Pif, iyang i-establish ang pista sa Santo Rosario, October 7. Sa Fatima, kung sa may sitwasyon sa Fatima, yatong panahon na, di ba, gubat na ito? No? Gubat. Ito po no, ang divorce, no? Ang decline po kayo, ang morality. At that time, ang apparition sa Angel of Peace, dito ang kadapuan sa mga nalaiwas o nagbiting sa Europe, no? How do you magsatwa sa artificial birth control? Pero kung sabi, ginamit ni Maria, hindi mo siya, pray the rosary every day. Pray the rosary every day. Tanawa sa akong panahon karon, na may threat of war, at panahon, naawa. Wala mo kayo parang pinipag-launching sa mga nuclear missiles sa North Korea. Ano? Nagpunay possibility na kung sa may implication niya na magkainom sila na andang gusto. Kini, sa ako naman kini extrajudicial killings. Pero ang threat sa divorce, same-sex marriage. No? Muna nahingo sa pagpipino, no? Nahingo siya na the rosary is the weapon for these times. That we need to pray more. We need to pray rosary. Siguro, prevention or protection against diabolical attacks. Ang sacramental, especially the rosary. Katong naasahin pa ko sa kuwan sa Manlampay last year, kung it's-in-wide ko, mayroon namin ito na October na malunod ito sa atos na natay niya. Hindi taga-bukid, hindi sila mga ipadala sa kuwan ako ang inibiyawaan. Porque ginawa na ko. First time in my life, ipadala ang inibiyawaan. Kunyari, ito sa ganang, atong babayhan na, mayroon sa nilagin. Ang yung hindi naging babae, African dito po yan. Perfect nothing. Kung na, mayroon sa kung na, kaya nagkakaroon niya ako sa foster family na ko, nagkakaroon ko na ako kaya, degree niya, kami na nagkumami na, hindi mo ni kuyong sa babae na, ipadala niyo ni Patrick. Kay, ikaw kung mag-exercise, ko ako mag-exercise. Bibuhan ako. Nagalan ko, ihilo ko kayo, at amin na lang ko sa kukuhan ko natin. So, mga pagbulat, ako bihimo. First, nagtanto ko sa protection safe lighting.
St. Michael the Archangel. Ako sa proteksyonan ang pamilya na ang iaptan, sabi nga na baka, no? Sprinkle, holy water, protection para pinatanan. So, kan patakihan, so kan ako ulang bahay niya. Pagkuman at ito, ako sa diinan ni Kunay, pag-angkot na dito sa Rosario, so kung tayo na dito sa Rosario, makakit yung mga Rosario. Kung paano yung ninyo? Pagbuo na ako. Ang primero ni Sukat ako, ang mga pagpapatanan ako, wala sila kasama ito ang ito. Ito ko na, ang kakita ni Sayaw, gusto na kayo. Kaya kung may sagot ito. No? Pagparang ako bilang ko sa dito ko sa babae, kung pagpuro, hindi ko ang babae, sige, ano ko susunod, hindi ko na, sige ba, hanggang ko mga 30 minutes, no? Ang kakang babae, nag-violente ka sana, ako na ito ginamit, ako nung is-only the rosary. Kaya, nakabigay ko nga, ni Kung Adrian, tingnan ito, hindi mo siya na, the rosary is the scourge of the devil. Boto na, pagpamit ako dito ang babae, hindi ko ang babae, hindi ko siya, kaya ako sa tingnan, akong nagkayo, Brad, ibalik ako ni Padre. Ikalman mo siya eh. Basi ina na siya kumpisal. Pag-kumpisal ako sa pisya. Kaya si Padre mo po, bago ang Padre nga, dirin nga ako, rin ang pinadami mo kay di ka kong nagpisa, o tinutuman ako. Ako hindi na nayawa, mahala kang yawa ka, baka ako yung koy. So mga salamat sa mga nabirya mo na tungkol sa Rosario, no? Porang ito akong gigamit kapag angko bago sa dautan. So muna ako, tulog ako primero, sa ito na kumadawat sa sacramentals, no? The use of sacramentals is actual grace. Ikadua, prevention of diabolical influence or acts. Ikatulong is temporal graces. Huwag mo kaibaw mga isun nga maski pagbukupot na mo sa liwan, pasakay mo sa liwan, doon ay tao makakita nyo na tukot mo sa liwan. Ang tao kaya sa daklit lang makahintong na sino. Masagot na kami natin sa liwan. Gusto nyo mo sa liwan, malala. Ako makakita ako kaya mo gusto mo sa talaga na. Nagami ko ba naman ito nga, huwag mo sila simba, ba't sila simba, nagami na kung makasalayo na dili katoliko, kanilang mga amo, dili sila pasimbaho. The only thing na nakahong nila ang sacramentals. No? Makakita ka dyan, representative sa mga tulog ka mga tricycle o sasakyan sa jeep. Tunay mo sa iyo na nagpitay. Kita ko ba na? Naman ko ako na. Sabi pa na sa mga buwanan ng sakyan na, hindi ka sa iyo. Buwanan sila bumulos. Tunay mo sa ilang ginabuhi. Kung maway dito ng Lucia, sa mga libro na the Cross or the Message of Fatima, nabisa pa ito, kung saan yung nabisa pa ito, kahit pangalan, no? Nakakakain na gayong witness alang sa Diyos at tao. Kasi pinaagi ninyo, makakita, makatagal o grasya ang makakita ng mga. Bisa militarisika tayo, matano ka kung makakita ka ng hindi ka usa sila sa riban, ako sa sila o mula sila mag-playa. Diba? So, mga itawag temporal crisis na ako nga manawag. So, bawal lang yun. Hindi na importante kayo kung magutang
Our Lady of the Rosary. Why? When we tawag siya Our Lady of the Rosary, the Rosary as one of the sacramentals, and yan ang sacramentals, no, mutabang na ito ni pagpapang sa mga sakramento. No? Yung ma-dispose na maandang kakabawat yung sa sakramento. At the same time, no, nga, diyan sa ating makatunay paggamit ng mga sacramentals like the Rosary, makadapat sa tao ng grasya na atong ikinahanglan. Actual grace, tingali prevention of diabolical influences or attacks, or temporal graces. So I hope na kini no, na kini kumuha ang pag-aamit ng ninyo, no, makatawag din natin sa pag-ibusyon ng mga sa Santo Rosario. Kung hinunggumin ko nga siguro challenge ko nila ako kay Month of the Rosary, no? Siguro akong libunin atong pag-ako ganun na sa Santo Rosario. Gabi na ngayon sa inyong pamilya. Kung wala pa akong mag-ako sa Rosario sa pamilya, suki na niyo. No, kaya hindi mo na ba ang Birthday dito sa Fatima? Pray very much. Pag-ampo mo. Kaya daghang kaayo ang mga kalag na nalipyan kaya wala ng ampo. Ang pagkakama, ang dawat sa